susunod na linggo, mag-distribute din po tayo ng mga pang-BP. Yan po ang isa sa mga pangangailangan. Lalong-lalo na po sa Bicol kasi marami pong barangay clinics ang na-wash out talaga ng bagyo nung nakaraan. So talagang magdi-distribute tayo ng mga kailangan nila sa clinic. Hindi man kompleto pero hopefully po makatulong ang mga pang-BP lalo na po sa mga barangay. Kasi po kung alam nyo rin no, sa COVID, importanteng nabi-BP ang individual dahil kailangan sigurado na hindi mataas ang BP ng patient dahil po isa ito sa mga parang comorbidities na kailangan iwasan kapag nagkaroon ng COVID. So very important po ang BP aparato sa bawat barangay. Kaya po yun ang naisip naming ipamudbod din. Hopefully, syempre marami pa tayong mabigyan. But there are 4 districts na po na mabibigyan natin muna.